mga kapanambitan, mga katambay sa ating bagong segment ngayon. Kasama natin ngayon sila, Brother Ben at si Seminarian Ken. ayun, hello. So, this time, itong episode na to panoorin ninyo kasi i-introduce nila sa atin kung ano ang meron dito sa loob ng Society of Divine Word dito sa Christ Latin Mission Seminary na mga bagong structure na maaaring puntahan at bisitahin ng ating mga mananampalataya. Tama. Ano kaya ang meron dito? Anong pangalan nun ng lugar na ito sa Kaya loob ng bakuran? panoorin nyo to at samahan nyo kami na maglakbay at magdilay-milay at itour namin kayo dito. May pasilip tayo. Ano kaya meron? Yan. Kasilip mo sa kanila. Ooh, there's more. Marami pa yan. Hanggang doon. Abangan po ninyo ang naihanda ng dalawang ito sa ating segment. Bye!